16. Saying, you may surely eat of every tree of the garden. 17. But of the tree of the knowledge of good and evil, you shall not eat. For in the day that you eat one of it, you shall surely die. Good morning, guys. Ngayong araw na to, mag-harvest tayo ng kakao. Na siyang isa sa mga important ingredients kapag gagawa tayo ng chocolate. So ngayon, mag-harvest tayo dito ng kakao. Una nating gawin ay kukunin natin ang mga bunga na hinog na at pagkatapos ay bibiyakin natin ito mamaya. Ayan, may apat na tayong nakuha. Madami-nami din. At magkikita natin kung wala ba itong mga bisis o bugtok tawag dito sa amin. Ayan, tanggalin natin yung mga patay na bunga. So ngayon, bibiyaki na natin. Wow, ang ganda. Walang disis, walang bugtok at masarap din itong ingredient ng tsokolate. Ang linis at ang ganda ng mga botil. Walang disis. Dahil nakabalot na ito ng silofin. Yan yung teknik ng mga farmers para di apuan ng insikto. Yung may itim guys, yan yung natagalan sa pagharvest. Ito guys, titingnan natin kung may disease ba o wala. Ano sa tingin nyo? Comment down below. Hmm, ang sarap. Walang disease. Sino ba yung nakatama dyan? So guys, ang ginawa ko ngayon, binibiya ko na lang at inilagay ko sa supot. Ayan guys, ipagpapatuloy natin ito ngayon sa pagbabalot ng mga putot na bunga ng kakao upang maiwasan natin ang mga insekto na sisira ng ating kakao. Yang maliit na yan, pwede pang maiwasan ang pagkabugtok o pagkakaroon ng gisis kapag mabalutan ng silofen. Madami-dami din itong babalutin natin guys. Ayan guys, so habang nagbabalo tayo ng bunga ng kakao, may nakikita tayong liguan bees. So itong mga liguan bees ay hindi nangangagat kapag hindi naiipit at nasasaktan. Isa sila sa gumagawa ng natural honey. Diba guys, nakakatakot? So, tapos na tayong nagbabalot, guys. So, it's harvest time. Pag may tinanim, may aanihin. Ito na ang fruits na harvest natin today. So, paikot-ikutin lang natin ang buhay niya. Char! Paikot-ikutin lang natin hanggang matanggal siya. Malakas talaga ang ulan guys. Kaya madulas ang bunga. So napuno na ang ating baldi. Kaya go for second baldi naman tayo. So harvest lang tayo guys. Kahit maulan. Itong kakao guys ay nagbibigay din ito ng lilim para hindi mainit yung ating farm at napaka ng hangin. Ito na nga ang unang baldi natin guys. Ito na nga ang pangalawang baldi ng kakao na ating nabis guys. Nakatatlong balde na din tayo guys. Madami-dami na ito kaysa kahapon. Bibiyakin na natin at titingnan natin kung may sakit ba ang mga na-harvest natin ngayon. Ayan guys, sa una pa lang may bugtok na. Ihalo lang natin ang mga butil kahit hindi na mapakinabangan. Ang iba dahil ipigain lang naman natin yan o lilinisan hanggang sa mawala na ang panit ng mga butil. Ang dahilan guys, kaya't may mga disis itong mga bunga kasi hindi nalagyan ng cellophane ng mga putot pa ito. May iba na hindi naman matatablan sa mga insekto pero bihira lang. Halos kasi lahat may mga bugtok ang bunga dito. kapag walang bugtok guys, masarap at matamis naman ito. kahit ganito lang karami, ay nakakatulong na din ito kahit papano sa mga gastusin sa bahay. Ayan guys, kapag nalinis na, ibibilad na yan sa araw. At pag natuyo na, ay pwede nang ibinta sa market. So ayan guys, yan na yung finished product natin. Salamat sa panunood guys. Subscribe to my channel for more videos. Bye!